Crystal Maiden eh. Kaya si Crystal Maiden din. Crystal Maiden kasi na-nerf na siya na nerf to the... Well, hindi naman to the ground, pero lakas na nerf din kasi talaga sa Crystal Maiden. Pinabagal lang siya maglakad, tapos bumababa yun. Tumaas yung mana cost na kanyang frostbite. That's why hindi na siya masyado napipick dito. Unlike, di ba, sabi natin, always pick siya ng TNC Pro Team a few months ago. And Earth Spirit naman, hindi siya na-nerf just recently. Pero in generally kasi, sobrang na-nerf naman na talaga ang Earth Spirit. Na pag ni-nerf mo pa, grabe naman na. And I think it's more about the, parang mas maraming, medyo nalaos na yung parang ganong klase ng hero, yung Earth Spirit, yung mga Monkey King na napupugo sa mid eh. Kasi, parang ang ginagawa na lang ng mga tao dito to counteract yung mga Earth Spirit is to draft as a defensive hero. The thing with that, kasi parang in defensive heroes, katulad ng mga Disruptor, yung mga Dazzle, ng mga nakapaghinimaayo, kahit hindi sila makakuha ng kill, may ambag pa rin sila sa heading to the mid game, heading to the late game. Yung Earth Spirit kasi, kapag hindi siya successful sa mga ganks niya, nag-fall out of favor talaga siya. Parang nawawalan siya ng impact. And parang ang naisip ng mga teams, let's just go for the defensive heroes because they are safer in terms of parang scaling into the late game. At mas maganda lang na doon tayo sa position na kahit anong mangyari doon sa early game natin, meron pa rin tayong palag sa late game. So that's why the Earth Spirit is not really the flavor of the month, I would say. From FAP 1724, shoutouts naman daw sa UST ECE department. Oy, shoutout. Yappy. And dito din kay Batchim Lambo. Boss, pa-shoutout naman ng lamok dito sa amin, Panay Kagat X. TNC's turn to Pabati kay Idol Sol Tech 1H8. Sabi ni V7. Ayun. Uy, Huskar daw. Alam mo, medyo na-miss ko talaga yung Huskar Dazzle ng mga Pinoy. Kakaiba talaga. Napaka-entertaining. Kung pag pinapanood mo. 5 seconds remaining. Pabati daw, sabi ni Mark Macker 11. Pa-shoutout po sa Taylor family, sabi ni Kuyang 106. Legit Taylor family pangalan ng ano niya? Laks naman. Laks. Grabe ka naman, sir. Oo, gano'n ka? Pop. 10 seconds. Sayo pa nga, Bul. Kaya pala, makasama kita sa club eh. No. Para makita ko kung ano yung mga dance moves mo. Nako po. Alam mo, kaya ako binigyan ng talent ni Lord na mag-cast kasi ayaw niya akong pagsayawin. Yun. Boss Wal, pa-shout po sa team Mang ng Dasma pati na rin kila Dean at Kat ng Imus. Sabi ni Jericho, Pogi po. Wow. What's up, call me Chops, one of our subscribers dito. Thank you for subscribing. Legit subscriber. Yeah. Pag magkaanak na kayo, ano ipapangalan po ninyo? Sorry, pa-arbor ng jacket. Guys, sa Secret Shop, PH, binibenta nila to. Bumili na actually din ako eh. Wala, hindi tayo sponsored ng Mineski, kailangan bumili ng sariling gamit. TNC's Pa-shoutout din po sa Kuala Lumpur, Malaysia. Holiday po rin dito, sabi ni Paul Harino. What's up? We will pa-shoutout po sa Thugs Angels ng Pateros, pati sa mga tropang Woy. Sabi ni Bring Your Own Booze. Wow. Bring your own booze, guys. 5 seconds remaining. Shoutout daw po sa Mineski Dasma. Mga boss, pabati na Seaman sa Lakay Boarding House, Blumentritt. Pabati ako sa GF kong si Leia na inaaway ako ng walang dahilan. Ang dahilan lang dyan kasi is feel ko gutom na. Nga, bigyan mo ng pagkain. Foods. Para medyo mapakalma natin. Ganun ba yun? Pag inaaway ka ng girlfriend mo, tapos walang dahilan, alam na nagutom siya. Gutom lang yan. Gutom lang yan. So, this is, actually, hindi direct din namin masyado na yun. Choppy direct. Anyway, Juggernaut, Bat Rider, Lone Druid, support lane na yata ang TNC. Nga eh. So, kailangan ko bang bigyan ng pagkain? Nako mo, patay tayo dyan. Anong iniisip mo pagkain? Siyempre, gutom eh. Siyempre, alam mo naman, may currently galit sa atin.
nang walang dahilan. At ibigyan mo na ng pagkain. Kung mabigyan. Mamaya, patikin mo na yung Nokma. bigyan natin ng Bounty Fresh. Saucy Tori Karaage. Diyos ko. Oh my God. Oy, shoutout kay Jose Requino na nagpapabati dito. Ayan. Shoutout sa'yo. Kay Kuyang 106. Pabati from Dubai. Sana walang tumawag sa phone para makapanood ako ng TNC ng walang work na istorbo. Yeah. Tingnan kung makakaano ng TNC dito. Feel ko talaga sila magiging representatives talaga natin for Southeast Asia. Boy, hindi malayong mangyari yan dahil sa Kaya na ba dahil sa pinapakita ng TNC. May nagtanong dito, Vince. Sabi ni Vince, tanong ni Vince, can you guess daw sino mananalo dito? Let us try to kind of weigh in kung sino ang mananalo dito sa ating TNC versus Execration. Last pick Weaver for the carry of the Execration side. Tingnan natin, Raven will be your lone druid. Both of them medyo hindi meta heroes. 5 seconds remaining. Okay. The problem with Dragon Knight type of lineups ngayon, kasi parang ano siya, gusto niyang kumuha ng objectives. Unfortunately, kasi mayroon Lina dito ang TNC. That's why I'm gonna favor TNC right now. Kasi ang dami nilang wave clear. Bukod sa meron silang Lina na pwedeng gumamit ng Dragon Save to clear out the waves to stop the push from the side of Execration. Meron pa sila ditong Lone Druid that also with the Bear, it's a good stop sa kahit sinong aggression. Kasi magkakaroon niya ng Radiance eventually and then napakakunat niyan. Pwede siyang, it's a one way for them to stop the initiation on the side of Execration. Wow. 8 rhymes. So, marami pang factor dyan kasi kunwari may nagtanong din dito, actually sasabihin ko rin, ayun na rin pag-usapan namin. Thank you for bringing that up, Bangus. Kasi yung mga parang na-buff yung Bear build again for the Lone Druid. Kasi parang nagkaroon ng bonus armor para sa Bear, nagkaroon ng additional damage. So, sobrang viable na ngayon yung paggamit ulit nung yung nasa Bear yung item mo, which is the Radiant side. And also, I think it's good against the lineup ng Execration right now. Magkakast daw ba si Trine Hill? Sa susunod guys, I think tomorrow or Thursday siya pupunta ngayon. Gandang laban to, tama nga naman yan. Yeah. Sure, masyado sa tropang sa PUP, naka-projector pa habang nag-livestream. Rapsy! Livestream gaming. Shoutout daw sa ECP sila nag-hoard ng GPU na dahil tumaas ang value. At I think Azurai, he knows. Azurai knows the feeling. Bitter guys, bitter. Bitcoin mining gaming saka Ethereum mining gaming. Yeah. Alright, so here we have Execration versus TNC. Roll call muna tayo dyan, Bestie Wolf. Yeah, Execration. Yeah, Raging Potato as the off-lane task. Something that we have seen here lately. Nando naman ang ating Weaver dito, Lumik, working mo on his Silencer. James on his Dragon Knight, and RR will be your Sand King. And here's the TNC 1437 on a support Lina. Tims, Nyx Assassin, Cuckoo playing as the mid lane Juggernaut, Raven with the Lone Druid, and last but not least Sam H sa kanyang, what the hell is he riding on? It's a robotic bat. So it seems. Ano daw masasabi natin sa movement speed ni Crystal Maiden? Disgustingly slow. Ngayon na nalata. Pag tumatak mo pupunta si Selena, ganito tumakbo. Yung hinaharap niya yung nakatutok sa'yo. Mga ultimate orbs. Yeah, the ultimate orbs. Well, anyway, yung tanong din ni Bangus dito, bakit daw hindi na naging meta yung Bear, yung pinapalakas? Well, it's more about, mas maganda lang dati kasi yung sniper type of Lone Druid na may bonus damage, bonus range. Kuya Wolf. Tutubi daw, ano. Okay, so si Dragonfly. Hindi ako nagbe-Bitcoin mining guys, pero parang titignan ko lang kung ano yung ginagawa doon. Oo. Ano siya eh. It's a process that needs a lot of money to start with. Kasi dahil mong bibili na GPU for sure. Pero hindi ka pa naman nagagana na. No, never. Ayokong sirain ng ang ekonomiya ng mga enthusiasts ng PC rigs. Kasi pag nagkaroon ng ganyang klaseng sitwasyon, ang nakakakuha ng ng problema or nakakuha ng lower end of the stick or shorter end of the stick pala is yung mga gustong bumuo ng kanilang sariling mga PCs. Ergo, ako na nag-build from scratch kasi mga kagaya ko na nasa mga communities ng Pinas. Yeah. So usually tayong mga simpleng tao lamang na nag-iipon lang para makakuha ng mga na GPU, nagkakaroon tayo ng problema dahil sa GPU mining. Sa mga nagtataka kung ano po yung nangyari yun, hanapin nyo na lang. But actually, Raging Potato is
Nag-switch roles nga naman sila dito. Nagulat din ako. Task will be the support. They will get... Uy, grabe galit na galit si Raging Potato with the Rolling Thunder. At si RR sa ating Sand King ang magiging offlaner dito. Medyo... Well, that's the strength of Dota. Hindi mo alam kung saan talaga sila. I mean, they have their set roles, pero it's not yung forever roles nila. If sometimes need be, talagang yan na yung mangyayari sa kanila. Pero yan yung mangyayari. Si Raging Potato gonna be playing on a Tuskar. Si Jace naman dito nasa mid lane with the Dragonite. So, good starting first blood for Execration. Got it. Bimbo showing off na hindi lang siya maasim sa offlane or sa core. Kaya rin niya mag-asim sa support. Yeah. Pero okay lang. Ngayong year lang pala daw ang for mining specifically. Hopefully ngayon lang, ngayong year na to. Kasi sobrang tindi ng spike up ng pressure. Parang before ata, I think what? GTX 1060 na 6 GB, dapat mga 12, 13K. Ngayon parang nag 19K na ata, 16K. Ganun kamahal. Yeah. Guys, huwag kayong mag-alala. Alam ko yung hinanakit nyo. Kahit ako, dapat mag-iipon ako for 1070 pero ngayon parang nope, never mind. Antay-antay na lang naman ba ang presyo. Anyway, naglalag daw dito ang TNC. Naku. The Dragonite. There you go. So, looks like we're gonna go back to the game in a while. It's gonna be the G. Anyway, Execration getting the first. Hindi mga sinasabi ni Manjin na Laggers Banetters. Laggers Banetters. Napanaglag. Yes, there was a stun onto the Juggernaut. Walang pakialam si Raging Potato going for the body block. He actually might go down to Kuku. Makipaghambalusan ka na lang. Oh, he's actually going in. Spicy move. Though. Spicy move. Indeed. He has got the double damage. James has to be careful. But, of course, Juggernaut wala masyadong HP dito. Hindi natin malayo-layo pa ang no more regen para sa ating Juggernaut. He has to wait more para dumating yung kanyang healing word to be available. That might not be enough though. Wait, which GPU ng AMD? Yung Vega? Not sure. Kung yung RX 580, sakto lang. Still the same. Pagkakarinig ko, same performance na naman siya ng 480 But Vega, I'm still... Release na ba siya? Actually, double check mo nga lang. Where we're still checking in the game. Flame Break catches the Weaver dito at 3 stacks of Napalm, but of course the Magic Wand will be there. 4 stacks of Napalm. Just gonna shrug it off. And Tims, without any more mana, cannot follow up on anything else in the top lane. They're looking for 1-4-3-7. OC muna, wala pa masyadong benchmarks for the new AMD GPUs. Yeah, back na to Dota muna. 1-0. TNC though have little bit na advantage naman sa kanilang net worth or sa kanilang gold, pero still, Raging Potato is on a roaming Tuskar. Well, roaming Tuskar na medyo effective naman pala, hindi lang medyo. I wonder kung ano ng level ng Tusk dito. Pwede ba nating i-check level ni Tusk? While the other heroes or level 2 pala si Silencer. Tusk is already level 3. Still hasn't skilled his 3rd skill yet. Ayun, nakagamitin na niya for the Frozen Sigil. And the TP rotations. Uy, grabe naman yung Ice Shard dito ni Raging Potato. Perfect on the mark. Completely blocking off. Naipid si Tims. Rolling boulder pa siya papunta kay 1437. Wow. Hindi pa tapos ngayon. Si Raging Potato nagpakita ngayon kung bakit siya ang tinatawag na Raging Potato. Exactly. Let us say connects, pero Kimo will clean up the Lina, and look at that. Raging Potato facilitating for the kills. Ang patatas na walang kupas. Patatas na walang kupas, indeed. Raging Patatas. Dalawang kill ang na-contribute niya because of that. And here comes the rotation from Tims. Heading on to James. The Blade Fury will be there. Will it be enough? It will be. Get the kill on Kuku, but Raging Potato might go for a turnaround. There is the last word, and that's another kill for Execration. 6 stolen intelligence para sa ating Silencer. Grabe naman si Idle Bob. Nararamdaman mo na ba? Can you feel it in the air? I can feel it. The Bimbo Sanity. Hashtag Bimbo Sanity. Grabe. Kasi alam mo, may ginawa nga akong video na-upload ko dun sa page na,
libreng promote ng page. Like nyo naman yung Wolfcast. Yung ina-upload ko na video ni Bimbo na sa mga ano niya eh, mga RP by RP. Reverse polarity by Raging Potato. Kahapon na pinakita niyan ngayon. More aggression into the mid lane. Oh no. James Will be easy from the Juggernaut. Multi-slash. Naka-level 6 na siya eh. So, uy, grabe naman si Mineski TV. Salamat sa libreng promotion ng ating page dito. Pero yun nga, panoorin nyo kasi mula kahapon, ang ganda talaga pinapakita ni Bimbo. Might get the kill on this, Red Raccoon. At yun ako, grabe tinawagin nila. It's a Red Panda indeed. Red Panda, if I'm not mistaken. Ba't minaba Raccoon sinabi ko? Grabe naman. Napakalaking Raccoon. Grabe si Bimbo. Malay natin, this could be the comeback of the Bimbo sanity. Red Panda ba or parang Red Bear? Red Fox. Red Fox Bear? Oh. Pero bear dapat siya eh. Ayun o. Pero mukha siyang Red Panda. Hindi ganyan yung itsura ng Red Panda. It's more like a Red Fox na mataba. Parang isipin mo nga no? 3 Pinoy teams representative ng SEA. Yeah. First, that will be the first, no? That will be the first time it will happen. More chance of winning. At si Raul pa rin daw. Solid Bimbonatics. Bimbo Sanity. Pero si Raul pa rin daw. Ewan ko sa inyo kung trip nyo si Raul, but or RR Natics pa rin ba? Hashtag RR Natics pa rin. Beaver? Hindi naman Beaver yan. So anyway, nagkaroon muna ng pause dito ang ating team. So 4-2. Lone Druid, actually ang pinakamayaman sa ating laro so far. Uncontested sa top lane. At massive disconnection mula sa TNC side dito. Mukhang matindi ang kanilang lag. Raven Natics pa rin ba? Or Team Raul pa rin? Anong Wolf Natics? But wag yan. Hindi, Tay Wolf Natics. Tay Wolf Natics. Why not? Still, good start here for Execration. Raging Potato, I think, has gotten, 3 out of the 4 kills? Or hindi naman 3 out of... not really 3 kills. More of like 3 kill participation out of the 4 na meron dito ang Execration, which is pretty good. Yeah, that's beyond good, I would say. Yeah, good start, man. I think also good pick din up for good pick up din ng Dragonite dito for James, just because you do have, of course, that solid overall hero that can push, that can have the team fight presence, and is very damn tanky with the Dragon's Blood. Lalo na ang daming right clickers din ngayon ng TNC. That's really gonna help out in the sustain department. Yeah. So, going back to sa sabi mong kill participation, indeed 100% participation. 4 out of 4. 4 out of 4. Okay, akala ko parang na lang. So, well, medyo matatrap siya dito sa may top lane. It's gonna be actually LSA connection as well as the entangle at Bimbo. Oh, RNG favoring the Lone Druid there. Pero dito sa bottom lane, catch off na naman dito kay James. Spin to win from Kuku. Flame break just for good measure. And that's gonna be another kill for TNC. Grabe, pangatlong death na dito ni James sa kanyang mid lane. At pare-pares pa yung nangyayari. Rotation from teams translating into a kill with the Juggernaut Blade Fury. This time, meron silang dinagdag na Batrider. Still, the story is the same. They will get the kill para kay LeBron James. Ano daw yun? Ano yun? Direct, sorry. Spin to win. Natalo yung talo yung CG? Yeah, I think that... Hindi, panalo. Panalo CG. Akala ko talo yung CG. Okay. So, they keep the dream alive, boys. They keep the dream alive. Yeah, boy pa rin. Staying alive. Para sa Clutch Gamers. Shout out daw sa dance instructor ni Wolf. No. Diyos ko naman. At naghang po ang ating ROG. Sensya na po, guys. Sanay lang talaga ako sa ibang style ng casting. Spin to win. Try nga natin. Tagalog tayo ng todo dito. Ang hirap kasi Tagalogin ng mga ibang terminolohiya, guys. You know, makikita nyo na sa mid lane, medyo hirap na ngayon si James. Level 9 ngayon si Kuku. Goes in with the stun. Ay, hindi. Pumasok siya gamit ang pang bigla. Ano ba yung title no? Hindi ko alam. Ay, Tagalog no, pero
Kuku though, against 3 heroes. Here comes JG Potato. Habol nila. But they will not force out the rotation dahil meron silang teams nakapag-vendetta. Nasa kadiliman, maghahanap ng kalaban. No. Impel, double man knock up. Actually, double man stun. Ito na, umikot na para sa kinabukasan si Kuku. And Raging Potato. Good decision para kay Raging Potato dito. Sigil of Ice Sigil trying to slow down Tims as he tries to run away. Pero dito na si Kuku sa sidelines. Ice Shards, perfect. Timing is perfect. Kuku does have the ultimate. Goes in with the Omni Slash. Could go for a second kill. And ayan, bikot na siya. Nag-Blade Fury. Nakahanap ng isang salagubang pero nice sidestep. Or hindi lang sidestep. Nice footwork there from RR using yung barrel strike niya to be able to get away from the clutches of death. Good. I think both teams are very good right now. Kasi although I would say na mas masaya pa rin ang Execration doon sa nakuha nilang yun dahil na-force out nila yung rotation. Ang ganda pa rin ang pinapakita dito ni Bimbo, but I think teams also showing up in this game. But the story of the game is still Lone with on top of the network. Samage though. Hinahabol na ni Nando. There's going to be, well, time-lapse away na. Yeah? Easy out. Will also shrug off yung kanyang... Boss Wolf at Azurai, babati lang po sa GF ko na nanonood. Thank you from Ron Joe SHS. Grabe Mike Ruhan. Don't worry daw, Execration daw mananalo dito. Tignan natin. We'll Uy, grabe naman na Impel dito and the Vendetta well connected. And the Roots. Oh no, and Tangle. Grabe naman si Raven. Parang nakukuman niya kung kailan mag-root dito. Tama yung na-chain stun pa nila. When you're a core god, the RNGesus will listen to your prayers. Yeah. In RNGesus we trust. Sabi nga nila. Oh, kahit sino itong mananap sa makapasok ang Pinoy sa TI7. Kaya yan. Nando will be taken down dito sa baba pero sa gitna. Kay Kuku, the knock up onto the Salagubak Sand King RR. He will try to run away. Makatakas mo siya dito. Pero TNC have corralled or naggrupo-grupo na sila sa ating mid lane as they maybe look to defend this and turn it around. Maybe break down the mid tier 1. Pero for the meantime, they've been playing quite passively. Kung may nag-overextend, nandun na sila papasok. That is true. Yeah, that's just looking to be the case here for both of our teams. Pabati dito sa Abu Dhabi. Kasama ko nanonood si Ranjit from India. Sabi ni Yuhi. Matindi. Usok ng pandilin ng smoke of the seat. I mean, if you just look at the farm dito para sa ating mga cores, ang layo ng farm advantage actually ni Lone Druid. But there is gonna be the snowball, but silence will be committed dito. Blade Fury still hits the mark. Walrus punch lang, pero dito sa sidelines nakita yung dumaktak si 1437 ng isang Laguna Blade kay Raging Potato. Bimbo rather. Nobody from Execration goes down, pero ang dami sa kanilang low HP. Sam H medyo nagmaasim sa gilid-gilid dito. Hahabulin siya. Ice Shards! Almost. Then nakapag-block sila. No. Nakonectan siya ng silencer. He should go down, but will he be denied by the creeps? Yeah. Yes. Maganda. Arcane Curse. Salagubang. Ang Salagubang is Beetle, if I'm not mistaken. Ang Scorpion ay Alakdan. Pwede tama ba? Paki-correct naman kami mga tao sa church. Ay, tama pa. Galit naman si Boss Nate. Sorry na po, Boss Nate. There is gonna be the snowball. But, of course, the Walrus Punch will control teams for a while. But Kuku turns around with the Omni Slash. Buhay pa rin siya dito. Blade Fury from Kuku though will get the final say. Tama daw. I thought that they would be able to get Kuku, pero wala eh. Magic community just too good. Yes, too good indeed. Ang daming mga insects dito sa game natin. Meron pa, I think si Weaver langgam feel ko. Tama ba? Kasi anim yung ano niya eh. Ayun o, tama. Langgam siya. Kasi anim yung kanyang legs. May kamay. Diba? So, langgam. Tapos, si Nyx Assassin sa Lagubang. Si Sand King, Alakdan. Alakdan FR. Alakdan FR. Ang daming hayop sa side ng TNC. Meron pa sila, may bear, may bat, at may Salagubang. The zoo technique. At may walrus pa. May dog lord walrus pa dito, si Tusk. Ay, oo. Tusk ni Kuroki.
Oo, tama rin just recently. Pero, uy, Nando being very aggressive dito. Mamakuha niya yung kill dun sa, well, sa Time-lapse bear. from Nando. Hahabulin siya. Good connection on the impale from Teams. Pero, siyempre kasama naman ngayon ni Nando si Reggie Potato as well as Kimwell. They should provide enough support na hindi i-overextend dito ng TNC or rather ng Execration kanilang laban. Yeah. Actually, medyo nagtatalo-talo dito. Cricket daw si Weaver or Epis or Kuto or Mantis. Hindi ko actually Mantis hindi pwede kasi Mantis is parang may ano siya. May scythe. Oo. Hindi sa kapag ganun siya. Oo, upright siya, upright siya. Oo. Tingin ko lang gam talaga eh. Bert Bear to. Boss Astray, Boss Wolf, pabati naman. Kakagising lang may pasok mamaya. Thanks. Oy, what's up? Good luck sa pagpasok mo. Alien dyan. Oo nga naman. Hipon daw yan si Weaver. Hipon? Di. Tagay naman ng hipon. Manok daw si Weaver. Hindi. Ano ba? Lagot. Manok daw si Weaver. Trigger niyo si ako. Hindi rin gagamba. Kasi gagamba 8, Kung saucy karaagi girl, sino bang hindi mag-nokma? Hindi, syempre mas gusto natin yung manok. Manok lang naman yan. Syempre kailangan natin sa buhay. LSA, di tatamaan dito. Nando being very aggressive. Makakuha siya ng kill. That separation on the ice charge coming in from Raging Potato actually keeping Nando away from the bear. Makakapag, siya dito, micro na onte. Yeah. And with that in mind, mukhang babasagin ng Execration ang bottom tier 1 tower. While, TNC on the other hand have broken top as well as mid. Connects, but the silence might secure the kill. There's the rolling bolt, or rather yung ice bowl. The snowball. Snowball, ice bowl tuloy. Pero Kuku, the Omni Slash will be available. RR. Nahuli dito. And then naman si Reggie Potato again with the nice connections dun sa ice shot si Kimwell. Na-block dito si Bimbo. Ginagawa ni Kimwell dito. Hindi, mag-auto-attack siya pero wala din magagawa. Matindi. At yun, ano po ang Tagalog ng snowball? Bola ng niebe. Bola ng niebe. Kamali tuloy ako sa magsabi. Crocatois talaga yan si Weaver. Grabe na. So, available na ang Radiance para sa ating Raven Bear dito. Pwede pa highlight lang direct dun sa Bear na, kay Oso Bear Raven. If hindi siya actually nag-Midas, it's just, mayroon pala, nasa Spirit Bear. Kaya pala ganun naman katindi yung kanyang network dito. Sobrang taas. Matindi. Uy, Raging Potato. Pay the price. And yes, there's gonna be the lasso. Barrow Strike will be there but no Epicenter follow-up dito. Not available for RR. And the damage output dito kay Kuku. Wala siya masyadong pakialam. The sigil actually stopping them quite, slowing them quite a bit dito. They will not catch up. So Weaver equals at... Sige. Hindi yan nyebe. Ano ka ba, Jebron? Ano nangyari sa'yo? Ano yan? Yellow. Sabi niya daw nyebe from Faceless. Iba yung ice sa snow. Alam mo na kaya ba na ice sa snow? Ano ka ba? Yung snow galing sa... sa ice? Ano sa inyo? yung ice, pinalamig na tubig. Tinangyelong tubig. Ano yung snow? Yung snow galing sa galing sa langit. Di ba mga... Well, actually, frozen ice din naman yun. Nangyari sa inyo. Uy, may nag-search dito si Idol Canor McGregor natin, ang resident taga-timpla daw ng kape. Di-search na yung may mga Weaver ants daw talaga. So, Epicenter there to connect onto Sam H. Very low on HP. Tatakbo na siya dito. Nag-activate na rin ng Global Silence ngayon si Kimwell. Pero look at that! Kuku coming in from downtown. Activates the Omni Slash and takes down 2 members. At papaibak sila dito. What a connection from Kuku Meister. Yeah. Dito naman sa bottom lane, James hard at work to break down the bear. Pero wala eh. Mythical creature against a regular creature. Nananalo pa rin ang regular creature. Nakahanap sila ng isang, alakdan. Or actually, sa lagubang. Yeah. Yan na yun. And -2-8. But the damage has been done. They squished the bug. Dahil naka-double kill si Kuko. Samantala, nakapag-force out din sila ng buyback dito. At ang nawala lang sa kanila is just the supporting cast. Nando though wants to get damage done on Kuku, but Kuku is way too fast with the Sange and Yasha dito.
Singer daw si Weaver. Diyos ko naman. Weaver. Let it niebe. Pero yun nga, salamat kay Ice is artificial, snow is natural made. Yeah, yun. Ayun, sige, tama naman. Despacito. Si Despacito. Diyos ko. Wait, no. Paano yung, yung ice, ay yung tubig sa lakes? Naninigas? Wow. Diba? O, hindi naman artificial. Tama. So, artificial ba rin yun? Race of arachnids daw ang Nerubian. So, mga arachnid is spiders. Yeah. Grabe naman, di natin alam din eh. Talagang Di ka ba naglaro ng Warcraft? Hindi, I mean, talagang gusto natin malaman kung gagamba o kung anong klaseng insekto si Weaver eh. Ganon katindi. Si Nerubian Assassin. Tik. Isa daw siyang tik. Karapata. Ay nako. Basta lagi. Ito may na-call caps na sa galit na galit. Si Weaver po isang uri ng langgam. Despacito. Wala. Despacito. Ice crystal precipitate ang snow, kuya. Grabe naman. Masyado. Galit. Lorgasm, indeed. O, ito na lang daw. Babae daw ba o lalaki si Weaver? Hindi ko alam actually. Kailangan yung... Hindi ko masasagot kasi... actually, hindi ko alam kung babae o lalaki si Weaver. Nang mabuti. Yun na lang. Ewan ko kung gagawin ni direct na. Pwede ba natin makita direct kung paano natin makakonfirm kung lalaki o babae si Weaver? Sige ka, baka maano tayo dito. Kaso may MTRCB tayo dito. Si Corny Weaver. Si Corny Weaver. Sa bagay, o nga naman, LGBT month daw. Sumagot na yung boss ko. Snow is ice crystals formed via the atmosphere in the clouds. Technically speaking, snow is a form of ice. Form of ice. Okay. The Mind F. Pero na si Kuko hinahabol na siya ngayon. Uy, shorts na naman dito. Shorts na naman para silence. The follow-up, they might get the kill onto to... And he should be able to, pero hindi nakapaglataw pa siya. Napag pa siya ng isang Omni Slash, putting down James to a very low percentage of HP. 2, 4, 1. Here comes Execration. Epicenter though. Epicenter comes out from RR. Look at the damage. Ang sakit sobra ng ating alakdan. And here, Raven trying to run away, does have the mobility and the movement speed. Sam H dito providing a little bit of support para sa kanyang comrade in arms. Lasso. Activates the flaming lasso. Hahatakin siya sa kaduluduluhan ng mundo hanggang sa makakaya niya. Pero si Nando comes in onto Raven, the clutch. Hindi siya makakuha ng extra HP. Sayang sa micro ngayon ng ating Raven Lords. Pero that could be the wipeout by Execration. Indeed, Execration showing there, I would say na micro. Kasi, again, ito yung strength ng Execration. Kaya nilang i-dissect yung fight. Kasi, parang, I would say na lagi silang alert dun sa team fights eh. Magaling naman din yung TNC dito. Pero yung, yung kunwari, yung Bimbo, ano ba sinasabi ko? Execration started with Bimbo landing the perfect eye shards. So, nahiwalay nila completely si Kuku from the rest of the team. And that's why they got the kill onto Kuku. Kuku survived long enough para makapag-dish out siya ng isang Omni Slash. But that wasn't enough. That only got the kill onto the DK. Pero ang kapalit kasi, na out of position na in the rest of the team. Parang nag-one by one sila na audition just to save their Kuku Juggernaut. And yung pangit na positioning na ginawa dito ng TNC, nag-capitalize din yung Execration. Perfect teamfight execution. That's why they got the 5-man wipe in exchange for just one hero after that clash. At karoon ng konting pause lang dito habang nag-disconnect si Sand King. Kanina daw ba ako tataya kay Mayweather or McGregor? Hindi ko ang sobrang weird ng laban na yun. Kasi syempre alam natin, mas lalamang talaga si Mayweather kasi boxing laban nila eh. So I would say na siguro kay na lang. Kay na lang tayo, Mayweather. At hindi pa rin sila makaget over sa kung anong bang klaseng insekto si Weaver. Pero sabihin na natin langgam na lang siya. So,
let's just look at the items muna tayo dito habang naka-pause tayo. So, Liquid Sphere up for Nando. Meron pa siyang kasamang Desolator dito. Nag-minus din si James dito, pero ang item pa lang niya na legit is the Armlet of Mordijan. Oh my God. It's not so big actually. May legit na ano dito. Paano po naglalabas ng napakaraming insekto si Weaver? Kung hindi, diba? Kung inisip ko lang, yun pala, paano nakakalabas ng napakaraming insekto si Weaver? Pero inisip ko, kung nakalabas siya ng maraming insekto, hindi ba ibig sabihin ng babae din siya? Oh! Legit argument, I would say. New info has come to light. Totoo yan. So, probably nga, baka isa siyang parang Queen Ant. Tama, oo nga naman. Kasi yung pag-leader ka naman ng swarm, usually babae. Diba? Ayos. Pero grabe, the lasso will be there. Laguna Blade on top of that. Bimbo walang karapatan si Bimbo, or rather si... Ano daw apelido ni Weaver? So, Justin. Apelido, men. Kaya nga, Justin. Ano Weaver Justin? Ano yun? Weaver o Campo daw. Uy, meron grabe. The Nevers at their sidelines going in from RR. They get the shutdown onto, well, the next assassin. But here comes James into the rush pit. Makikipaglaban na sila. Nice connection onto 2-man LSA from 1437. And ito na, naubos na ang HP na meron ang Execration. Nag-choke-chock channelin na with the Omni Slash from Kuku. And it's gonna be more damage coming out from TNC. Wala pang bumabagsak ngayon sa orange team. And they're still going in aggressive. Into the rush pit they go. 3 down already for the side of Execration. But Nando gets the Aegis actually, still survives with a sliver of health, thanks to his time-lapse dito. So 2-4-1, favoring TNC in this trade, pero they still lose the Aegis. Bukod sa nakuha ng last hit dito ni Nando, bukod sa nakuha ng Execration, yung last hit sa Roshan. Nakuha pa sila Aegis. There's gonna be the lasso onto Bimbo once again. No love whatsoever para kay Bimbo. And they will get the kill. Sam H lands another lasso. Ito para kay Bimbo, and that will also secure the Tier 2 tower takedown mula sa TNC. Nando doing the best he can to slow down the push mula sa TNC, but he's alone here. Nakat niya yung creep wave, pero still merong creep wave dito sa may Tier 2 tower sa top para hindi mag-trigger ang backdoor protection para sa Execration. Although there's gonna be a backstab, so it seems. Wala sa Weaver. Tingnan natin. Barrow Strike only catches the bear. They might be pretty content with the takedown of the bear. Pero then actually mapipigilan pa sila dito pumatay ng bear. This is quite a scary situation para sa Execration. Wolf, kailan daw lalabas ang ano mo? Ang sayaw mo. Ay nako. Ano ba? Huwag na yan. Kaya nga tayo kaya tayo binigyan ng Diyos ng chance mag-cast kasi alam niya na hindi tayo sumasayaw. Ngayon yan, hindi lahat. Si Chris daw to, si Chris Weaver. Kano-ano daw ni Timberso si Justin Timberlake, hindi ko alam. Pagandahan, sige nga, pagandahan kayo ng joke dyan, no? Tingnan natin kung sino nakakatawa. Diyos ko. Diyos ko. Anyway. Kuku with the item check Shadow Blade. Bear item check daw po? Yeah. Shadow Blade for Kuku. Oh, sorry. On the bears. Kay Red Panda. Ay, kay Red Bear. Panda. Oo. Kasi hindi nakikita dito. Dapat nakikita rin pala, no? Pag nag-item check tayo dito. Kumanta ka na lang. Hindi rin po ako kumakanta. Sorry. Ito lang ang kaya kong gawin sa buhay. Where is Le Panda? Le Panda. Weaver Maya. Weaver Maya. Oh my goodness. Oh my goodness. Oops. Triggered mo kasi. Grabe naman, kawawa naman sa 147. Sinuntok ni Tuskar. Much damage. Such wow. Such wow. So, at least makukuha na rin ni James ang tower dito sa may mid lane na tier 1 na kanina pa niya unti-unting pinapatay. They will get the close down on this tower. They might head for maybe it looks like mag-farm na sila. Mag-farm na sila. Hindi po totoo yun. Kaya pala ganyan katawan mo, Wolf, eh.
Hi na Q. Justice Weaver, yung kumanta ng Baby. Hindi rin. Sir Bob ng Kev Major, pa ako nagre-request magpabati, hindi mo ako pinapansin. Pakibati friend ko si Earl Rempola, idol na idol ka niyan. Salamat Jojo Dagot at pasensya na kung hindi ka namin napansin ng Kev Major. Si Major pa? Grabe naman. Sorry naman Jojo Dagot, sorry. I'm very sorry. Pero ngayon, binabati ka na namin. Oh, here comes. Grabe naman, for the third straight time, ang laso recipient ay si Bimbo, si Raging Potato. Are they intentionally trying to taunt Bimbo para palagi na lang siya ilalabas sabi, oh no, laban, palag! Yung 1437, I love you forever. Tinatanong ni Ed the Bearded One. Wolf, tumahol ka nga. Hindi tumatahol ng isang wolf. Umaawu yan. Ano tayo? Umungol? Hindi, ano? Umaalulong. Oo. Howl lang alam ko kasi, sorry. Oh, howl. Umaalulong. Okay. Pabati din ako Kuya Shay sa Westside Basketball Team. Kanina pa ako dito, sabi ni XS042. Hindi po. Shay. Hindi po ako. Awo ka nga daw, Wolf. Pag nakita niya si Eliza, sige, pag nakita ko si Eliza, tsaka tayo mag... Awu. Bawalin. May isang joke na naman dito, kaya daw po tinawag si Juggernaut na Juggernaut dahil meron siyang jogger pants. Walang dating. Joke. Pabati daw from Riyadh, kakaluto lang, sabi ni Zever14. Magawa ka daw, Wolf. Hindi, bawal yan, baka umalis yung mga viewers natin. Dapat daw ignore muna yung bear. Tingnan natin, that's also one thing na pwede lang gawin. Kasi tama nga naman, pwede naman unahin na lang nila yung hero na Lone Druid. So plus 12 Spirit Bear Armor, pinili dito na talent tree ni Raven, which is what makes sense. Yun yun, syempre, papako natin mo yung bear mo dito. Mas maganda, dahil yun ang pinili mong build. I wonder though, ano na nga ba ang items ng mga Osa Bear natin? Sila Bear. Pwede ba natin yan ma-check direct? Dire's structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack. Di yung mismong, kita ba yun? Mismong, yan. So, Assault Cuirass, grabe naman. Assault Cuirass, Midas, Nando will actually escape there. Have to be careful. I doubt na makahabol nila dito si Nando. Sa Mage, does he have something to cancel off etong... Uy! Grabe yung Nyx Assassin. Actually, maganda. Nagawa niya na stun niya si Nando, but he will get out of that situation. Forced out the BKB. And what teams did is actually activating the Spike Carapace habang naka-Sokochi. So, dahil doon na-stun niya si paring Nando natin. Pa-shoutout naman daw kay Cynthia Villar, sabi ni Reynard Parr. Tropa niya si Cynthia Villar. Di ba galit tayo doon dahil ayaw niya ng Andy Rice? Ba't nyo pinapabati? Diyos ko naman. Si mga... syempre, tayo? Tamang diet lang. Tamang diet. Kaya one rice lang tayo. Sir Asoray, pakibati yung friend ko si Aika. Buntis siya ngayon. Sabi namin niya sa akin, ikaw daw ang ama. Paki-message siya lang daw siya. Parang Asoray, isa ka na pa ng tatay ngayon. Ha? Ano? Pakibati na lang daw si Aika yung tropa niya kasi ikaw daw yung ama. At sabi... Hoy! Sabi ni Yuhi, pares din daw tayong hayop kasi si Asoray at si Wolf. Diyos ko. Blake Dagger may up na for task, by the way. Pakibati na po si Arjun Mariscal. Sir Asoray, pabati si Jomar. Nanonood mag-isa. Kawawa naman si Jomar. Yo, Jomar. Happy Father's Day daw, Asoray. Oh my God. Oy, guys. Chill. Wag, please. Wag. Nako. Pa-shoutout po sa crush ko na si Rico PH. Salamat po. Nako po, maghanda ka na. Wrong mistake 27. Patay na. Ano nangyari? Pabati daw doon sa crush niya na si Rico PH. Diyos ko po. Pabati po si Ivan at pabati ako, sabi ni Yuko. Yuko. Crush lang naman. Oo nga naman. Crush lang. Tamang crush lang.
Babati sa ate ko, nakapangalan si Cynthia at Villar Papelido. Nakasawa niya ngayon. Ang dami daw nainis sa kanya dahil sa Only Rice. Kawawa naman. Totoo naman kasi. I mean, bakit mo... One hell of a daddy. Ang dami nating problema sa Pinas. Tapos ang problemahin, Only Rice. Oo nga eh. Di ko alam kung bakit niya... Bakit niya ayaw sa Only Rice. Ako, just go. Pabati naman Sir Wall sa MMIMB boys. Nanonood po kami ngayon. Salamat. Habang medyo nagpa-farm pa ang both teams dito, they are still looking for openings to start a fight. Medyo magbabati muna tayo dito. Pabati kay Denki na ipinako sa cruise last Holy Week. Sabi ni Ellen Janina Lustre. Hindi naman. Kaya natin guys kung makakabalik si Boss Dinks ngayong linggong ito for TI. Kasi medyo busy at work. Ang dami kasi ngayon sa ibang casters natin na may ibang trabaho din syempre aside from casting. Kaya hindi maka-full commitment ngayon. Actually, may tatanong magkano daw yung price ng jacket sa jacket ng Mineski. Pumunta kayo sa secretshop.ph. Yan, tama. Makikita nyo dun yung mga catalog of our products na ito. Dapat gawin natin model si Wolf eh. Ha? Bakit? Yung may gif na gumagano'n nakasuot ng Mineski gear. Rapsi. Pabati po kay Louis Reed. Sabi sa akin, Asoray, one hell of a dad. One hell of a dad. Hindi nga, guys. Take a chill pill. Sino si Aika daw? Aika yung pangalan. Pari ko, ikaw daw yung ama. Rapsi! Wag ako, please. Wag ako. Nanonood daw po ba kayo ng Voice PH? Ako hindi. Sorry, wala kaming TV sa bahay. Wala. Internet lang ang meron ako. Internet lang. Mahilig ba ako sa manok? Sakto lang. Gusto mo ng chicken karaage? Chicken. Yung sinaserve ng chick. Siyempre, tayo. Alam mo kung alam mo yun, boy. Kaya ako mahilig sa manok kasi yung breast part ng manok, rich in protein. Pinakamataas sa protein yun at pinakakonti ang fat. Bakit mo sinabi? Totoo naman eh. Kapag bumibili ako sa Jollibee ng 2-piece chicken, lagi ko nire-request 2 breast part kasi nandun lahat ng protein tsaka konti yung fat doon. Alam ba, kapag nag-build kayo ng muscle, mas maganda na breast part ng chicken yung kinukuha nyo, yung white meat. Kasi mas konti yung fat doon. Ano ba na mangyari sa inyo? Easy. Hanapin nyo ba sa lahat ng health magazine, the best part ng chicken ay the breast part. O yung rib. Basta yun. Gusto ko naman. Hirap sa inyo. With chili daw and lots of gravy. Mas masarap daw yung thigh part. Oo. Mas masarap siya kasi walang lasa yung breast part. Ano yan, direct? Ano yan, tinatype mo? Parang sobrang out of context. Oy. Sino yun? Diyos ko. Hindi. May nagkakaroon ng clash. Ano nangyari? Hinahataw nila 3 na namatay dito sa side ng Execration and dahil sa breast part na yan. O ito pala, speaking of breast, si 1.37 nakabasag sa bottom lane. Ano yun? Connect nun? Anong connect nun? Hindi, kasi ano ba naman? I-search nyo ba mga chong, white meat po, yung pinakamataas na protein, tas the least fat. Wolf, stop it. At dito, dahil doon nakakuha sila ng sa mid lane, set of barracks dito sa mid lane. And Warfare 3-7, kahit ba support siya, meron siyang ambag pa rin sa pag-takedown ng towers kasi meron pa rin siyang fire result available. Actually, meron yata siyang at least 160 damage and dahil doon nakakuha pa rin siya ng nakapag-rat tactics pa rin siya dito sa bot lane. 21k gold advantage dito sa side ng TNC. Grabe, just like that. Because of the death of Nando na walang buyback, it was enough for TNC to find the opening and get Megacreeps actually. 3 sunod-sunod na barracks dito. At nalingat lang sandali ang Execration. Hindi na sila na... a big mishap dito sa Roshan pit ang nangyari. And Nando wanting to get a piece of that Roshan meat. Sadly for him, hindi will pay off definitely. And that over-aggression costed them a Megacreeps. Matindi.
Anyari sa Weaver. Yun nga, I think, parang may mga gantong mindset yung mga carry na parang they had to make that move. Parang lagi sinasabi, kailangan ko kasi maging active, kailangan ko mag-risk. Sometimes it pays off, pero most of the time, nagiging masama pa para sa kanilang team. So, yun yung nangyayari. Diyos ko. At yun, sunod-sunod nga naman yung, what do you call this? The entangle. Nandito na chain entangle dito. Raven proving to be parang a disciple of the RN Jesus. Dahil hindi siya nakagalaw. With the breast eater. Hindi, totoo yun. Search nyo pa sa, sa mga health magazines. Nagpapasara ng health magazine? Siyempre naman. Anong mga articles din yung paborito mo? Mga tips sa pag-workout. Diba? Yan sa'yo, Asaray. Na may knock man na tuloy yung studio. Oo nga eh. So, well, go back a little bit sa game naman. Aside dun sa pinag-uusapan nating Nokma Gaming, nabasag na lahat ng barracks dito ng Execration, and they are definitely in Radiant Straits. Yes, pun intended. Kasi pag Radiant tayo, hindi pa rin sabihin dire straits. Yeah. Tama naman. Hay na Q. Now, this might be the nail in the coffin. TNC looking for the closeout. They actually stunned the Weaver dito. And here he go on to Nando. Look at that auto-attack damage coming in from Kuku. Wala siyang katakas-takas. Not even the possibility to use, well, that time-lapse. Nice connection onto the stun. Wala, papasok na dito sa Bimbo para mamatay lang. And they will be caught in their own well. That's gonna be the GG well played. Coming out from Execration. Sobrang lakas ngayon ng TNC, but Execration made them work for that one. Good game, good game. Biglang mega dahil dun sa failed attempt nga naman daw sa Roshan. Yun ang nangyari. Tama naman si All in Hay 30, and that's it. That's all she wrote for Execration. 18-27 unlocked.